Hi guys! It's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel! Happy Sunday! So, Sunday pa rin ngayon. Kung napanood niyo yung video ko kagahapon, ay doon ko lang tinapos sa nagkakape, ganyan. Kasi nga, medyo mahaba-haba na rin. May mga clips kasi akong kinuha nung bago yung sa birthday nung aking mother dear-in-law. Ayan, so ngayon guys, nakaligo na ako, nakapag-ano na ako, ganyan, charot. Nagplansya ako ng buhok ko ngayon. Ayan, kaya maganda siyang tingnan. Ayan, natapos na ako maglaba, tapos na rin ako maglinis. Ganyan. So, yes, ano na ako ngayon? Pahinga ng konti. Ano na 2:10. Ayan, 2:10 na ngayon. Ng hapon, ganun. So, yun. Tapos ngayon, nakikita nyo, diba? Ito yung mga nilabahan kong iba ng mga tuyo na kahapon. So, anuhin ko naman siya ngayon. Itutupi ko naman siya ngayon. Ayan. So, kanina, yung vlog ko kahapon, nagkape lang ako ng umaga. Yun lang, kape lang ang ininom ko, ganyan. Tapos, wala na. Tapos ngayon, ito na ang kasunod. So, green tea with lemon. Nilagyan ko to ng lemon na sa loob. Ayan. Tapos, meron ako ditong donut at cookies. Ayan. Alam niyo itong cookies na to, guys. Masarap ito. Galing to sa isang Pilipina na nakatira din dito sa lugar namin. Ano siya, may nagbi-business siya ganyan. Gumagawa siya ng mga cake, mga sweets. Tapos siya may gawa niya. Tapos, ang sarap niya gumawa. Kasi sabi din ng mga kasi pag nag-ano din kami, pag nag-church kami, tapos siya may mga dalang ganyan, masarap. Ganyan, madami siyang dalang ganyan. Tapos, sabi ko sa kanya, tinanong ko rin kasi siya noon, sabi ko sa kanya, kung paano niya natutunan. Tapos, pinag-aral pala siya ng niya. Pinag-aral siya ng kanyang Diyosawa ng baking noon. Ayan. So, kaya, masarap siya gumawa ng Lalo na daw yung niya, yung chiffon cake niya. Ayan. So, yun. Kaya madami akong cookies dyan. Kasi nung una, na nabigyan niya ako, nandyan pa, tapos ito ulit yung binigyan niya, yung nagkita-kita kami doon sa bahay ng isa din na Filipina. Nakakatuwa kasi matatagal na sila dito, ganyan yung mga anak na sila, gano'n. Ang tagal na nila, kung talagang sa tagal na citizen na talaga sila, ganyan. So, nakakatuwa kasi, kumbaga, pag nagkikita-kita, tapos pagka nag-usap-usap, ganyan, yung, alam mo, makakakuha ka ng, wisdom sa kanila, ganun. Kasi kumbaga matagal na sila sa dito at matagal na silang may asawa, ganyan. Yung parang mga ate mo sila, ganyan. Ganun. So, nakakatuwa kasi nakakakuha ka ng inspirasyon, nakakakuha ka ng alam mong wisdom sa kanila, ganun. Share ko lang. So, habang pinapaalasa ko tong aking yung aking lemon tea. Tupiin ko muna tong mga iba dito. Yan, nasampay ko na yung labahan ko. Ayan na, iba kong nilabahan. O, ayan o, diba? Diyan ko lang sinasampay. Ayan. So, yun. Kasi lang yan, konting lang yung patuyo yan. Tapos na yan. Okay na yan siya. Ganun. Ito, kagabi ko lang to alas 12. Mag-aalauna ko na to sinampay kagabi. Itong tinutupi ko. Ngayon, tuyo na siya. So, it's time for tupi na. Ayan. Pag niloloko nga ako ng asawa ko minsan pag natutupi ako, sabi niya, bakit ka ba natutupi? Ilagay mo lang ng ganyan. Tawa sabi sa kanya. Pasaway ka. Kaya sabi niya, pinahihirapan mo sarili mo kakatupi. Sabi niya gano'n. Niloloko ako ng asawa ko. Yan, share ko lang. Yan, magtutupi lang ako guys. Tapos, magtiti. Tapos, titingnan ko mamaya kung makakalabas tayo. Gusto ko na namang lumabas. Sunday ngayon, sarado yung mga shops. At ang aking Diyosawa is may trabaho siya. Yung namaya pa yung dating noon. Ganyan. At wala kaming bala kumain ng kasi kagahapon talaga guys. Puro talaga kami kain lang talaga kami ng kain. Guys, sirain talaga yung mga diet namin. Ganyan. Kasi nung birthday ng mother-in-law ko, kumain din kami. Siyempre, birthday yun, tapos, diba? Celebration, ganyan. So, kumain kami. Tapos, pag-uwi naman dito sa bahay, na kasi namin yan dito parang routine na namin dito sa bahay, lalo na pagka nandito ang aming baby boy, ganyan.
Nagluto talaga kasi ano kami kami noon, lagi kaming partners pagluluto. Gustong-gusto niya ng ganon. So yun, natutuwa ako at kumbaga banding, ganyan na banding namin. Gustong-gusto niya yung ganon. Nagluluto kami ng lagi niya yung sinasabi na fleisch kochen. Fleisch kochen und pommes. Ganun like, gustong-gusto niya yun So yun, tapos, pero anong oras na yun eh? Kasi nung birthday ng aking mother-in-law is like 12. Ayan, 12. Pero nakauwi na kami ng bahay ay alas 2. Alas 2 ba? O 2:30 mga ganyan. Tapos, nagpahinga kami konti, ganyan. Tapos kami, laro-laro kami, ganyan. Tapos, siguro mga alas 5, doon kami luto na ng aming routine na niluluto namin lagi dito. Kasi yun ang gustong-gusto niyang gawin ng aming baby boy, ganyan. So, yun. Tapos, pagkahatid namin sa kanya, hinatid namin siya ng alas 8 ng gabi. Pagkatapos naman nun, bali matagal na kasi yun matagal na binabalak nung kaibigan ng aking asawa yung pagpunta namin ng bowling, ganyan. Kaso lang, hindi lang talaga kasi nga, may anak sila, maliit pa yung anak, parang 2 years old, magti-3 na yata yun siya. Baby boy yun. Tapos, ang pogi ng batang yun ng anak nila. Dito kasi guys, mahirap pagka may anak ha. Hindi tulad sa atin na pwede mong iwanan sa kapatid mo, kung may kapatid ka malapit sa iyo, or nanay mo, ganyan, na mag-alaga muna habang ikaw ay may gagawin sa bayan o may pupuntahan ka, ganyan. Dito mahirap. Kasi, most of tao is kahit na matanda na is nag-work talaga sila. As in, nag-work talaga sila, ganyan. So, yun. So, doon sila nahirapan na hanapan ng schedule na magbantay yung nanay ng anak nila. Kasi nga, may mga din, gano'n. Mahirap talaga kasi, kumbaga, hindi ibang-iba sa atin na kapag pwede mong iwanan sa kaibigan mo o sa kapitbahay mo na trusted mo naman o di kaya sa kapatid mo, sa nanay mo, sa biyenan mo, sa ibang-iba dito, ganyan. So, yun. Kaya pagka, halimbawa, ka dito, tapos anak ka, ganyan. Talagang ikaw ang mag-aalaga ng hanggang sa lumaki siya bago ka magtrabaho ulit. Ganyan, kung nagtatrabaho ka, ganun. So, nakakatuwa kasi nga, kumbaga, nabibigay ng nanay yung atensyon sa bata sa paglaki, parang ganun. Isa din yun sa magandang kumbaga, ganun. So, yun. Share ko lang. Ayun, nakakatuwa. Ayan. So, nag-enjoy naman kami kagabi. Anong oras na kami umuwi? Ganyan. Yun, ang daming people. Siyempre, yun eh. Yung kasi yung na yun, yung Spiele Halle. Parang siya, basta ganun palaruan siya, nasa loob, may bowling, may what do you call this one? May target, may ganito, yung ginawa namin dati. Basta ganun madami, may billiards, lahat ng pwedeng indoor sports, ganyan, na pwede mong laruin nandun sa kanila. Kaso lang, kaya naman naging ganun yung time namin, na late talaga, dahil ang hirap din makakuha din ng full ang schedule doon din sa pinuntahan namin. Kaya ganun yung oras namin. Ang oras namin is alas 9, alas 10, sa ganun, ng gabi. Ganyan. So, yun. Tapos, kumain din kami pagkatapos ng ganun. Hindi ko na nga naubos yung pagkain, yung pagkain ko, kasi sabi ko sa asawa ko, na talagang busog na talaga ako. Pati sa asawa ko, ganun din siya. Sabi niya, oo nga. Sabi niya ganun. Siya rin, hindi rin tapos kaya nagtatanong yung kaibigan ng asawa ko. Sabi niya, parang hindi naman kayo masyadong kumain. Kasi sabi ko, busog kasi kami. Kasi nag-birthday kami. Birthday ng nanay, ganyan. Tapos yun. Ayan, tapos na kami. Hiwalay na kami pauwi kagabi. Ganyan. So, nakakatuwa. Kasi, alam mo yun. At ang nakakatuwa kasi kumbaga nagkakaroon ng mga bondings yung mga friend din ng mga friend ng asawa ko, ganyan. So, yun. Diba? Ang dami ko yung daldal. Ayan. So, yun. Update ko kayo later. Ang haba na ng natin, intro. See you later. Guys!
Welcome back. Ayan, so yun. Hindi na ako lumabas. So, nagluto na ako ngayon kasi guys, 6:30 na. So, yes, nagluto na ako ng dinner namin. So, ang gagawin ko ngayon is, yung yung parang, ang lulutuin ko is, chicken teriyaki. Chicken barbecue. Parang chicken teriyaki barbecue. Basta ganon. Yung chicken breast, nandito pa, frozen pa siya. So, ang ginagawa ko ngayon is, pinakukuloan ko muna itong aking, what do you call this one? Patatas, tapos na may carrots. Tapos, meron ako ditong broccoli. At, nandito yung natira kong siomai, guys. Na ginawa ko dati. Ayan o. Last na yan siya. So, 2, 4, 6, 8. May 8 pa ako. So, i-steam ko kasi yung aking rice is paano na siya. Ayan o. Nag-ano na siya. So, yun. Nakabukas pala yung TV na nanonood ako. Ayan. I-steam ko lang. Tama-tama lang yan mamaya pagdating ng aking asawa ay nakaluto na. Ayan. So, parang barbecue flavor ang gagawin ko. Tapos, meron ako dito mga na bell pepper. Tapos, sibuyas na puti. Tapos, may bawang. Ganyan. Ayan. Lutuan ko lang siya ng something. Pinalalambot ko pa itong dito, itong chicken breast is na siya. Yung naka-strip na siya, nakaganito na siya. Ito kasi yung ginamit ko nung gumawa akong sopas. So, sabi ko, hindi sana ako kakain. Pero parang, alam mo yun, nilabas ko na lahat ng kinain ko kasi kahapon. So, para akong nagugutom ngayon. Siguro sa pag-tea ko, effective sa akin yung green tea, tsaka lemon, ganyan. Kasi, ilalabas ko din. Ilalabas ko lang mga, mga nilamon ko ng mga nakaraang araw. Makulang ko lang ng konti yan. Tapos, ito pala yung gamitin ko yung sa barbecue, Tapos, syempre, may tayo dito. May oyster sauce. Paminta. Salt. Paprika powder. Tapos, syempre, butter. So, alin ko lang ito. Pakukuluin ko lang yan. Papalambutin ko lang siya tapos tsaka tayo magluluto na. Hi guys! So, magsimula na tayong magluto. Parang ang laki ko, no? Sumayaw pa no? Simula na tayong magluto, umaray. Kuha lang tayo ng butter or margarine or anything. Ang laki nito isang. Ito, laki. Hindi ko nahiwa. Pain na. Ow! Isa ko lang sa, sa margarine or sa butter ng a little bit
we put our garlic. Garlic muna. And the onion, white onion. And the bell pepper. At na yan. Lagyan natin itong ating chicken. Strip. Chicken strip. Lagyan na natin ng mga ingredients. Of course, paminta. Another paminta. Paprika powder. A little bit of salt. Isa. Puro gisa. And para mas lumasa, nalagyan na natin itong barbecue sauce na ano. Konti na lang po kayo. Kaya ko nilagyan ng ano. Okay. A little boy, a little boy. Lagyan natin ng oyster sauce. Ito na lang yung oyster sauce ko, guys. Konti na lang siya. Binili ko to sa, ano eh. Sa Asian ba? Parang hindi Asian. Matutansyahin lang natin. Okay, tama na yan. Gusto ko lang maraming paminta. Sarap. Tikman natin. Kung ano lang. Bango. Lagay ko na ulit ang ating vegetables. See that? Oo. Pakita ko sa inyo ng malapitan. See that, people? Diba? Wow. Ang ganda. Ang ganda na ng kanyang tsura. Ang daming gulay. Okay na yung lasa niya. Masarap na siya. Alam ko lang ito. Cover ko lang. Ito na yan. Pagdating ng asawa ko ay ready to eat na tayo. Lagyan ko lang ng paminta. Parang nakukulangan ako sa paminta. Makipaminta kasi ako. Tsaka
okay to kasi, tawag ito? Magulay. Manatin ulit. Okay na. Okay na yung lasa niya. So, takpan natin. Okay na. Luto na mga moray. Luto na siya. So, waiting lang ako sa aking sawa. Okay? Tingnan natin. Pasilip ko lang sa inyo yung ating Pwede ko sa po kayo dyan. Charot. Ayan. Yung ating siomai. Rare! Charot. Kita niyo ba? Oh. Rare! Siomai. Siomai people. So yun, waiting lang ako sa asawa ko. See you later. Ay, so nandito na pala ang siomai ko, oh. Yan, so kain tayo. Kain muna. Titirang ko lang yung asawa ko. Ano ito? Appetizer. Char. Appetizer. Nanonood pala ako SpongeBob. SpongeBob SquarePants! Bali pang 3 ko na to. Sobrang sarap niya sa siomai. Weltstadt, geprägt von Menschen, die diese Metropole einzigartig machen. Diese kleine Seitengasse, in der es besonders gut Asien in San Francisco nieder. Der Legende nach ist es ein Japaner, der um 1900 den ersten Keks mit einer Botschafterin erfindet. Sarap! Ang sarap! Sinunood ako ng documentation, guys. Im Hinterraum der Bäckerei ist die hauseigene Küche, das Reich von Kevins Mutter Nancy, die seit 60 Jahren jeden Naubos ko! Nur sie kennt das genaue Rezept für den Teig, der aus einer Mischung von Mehl, Eiern, Butter und Zucker besteht. So tired now. Not really. Hey, see you as a snowman. Huh? And kids make a snowman. It's a snowman. Where? Here, come look in. Here. Really? What's this? Down, maybe down. Other people live in the house. You make a snowman? Yeah. Oh, nice. Rice, I love it, rice. Some people wait a lifetime. Oh, I can't believe it's happening to me. It's a lifetime. Would you like Malabi coffee or cola? Coffee. Oh. But I guess it's still there in the jacket. Well, okay. Oh, wait. Maybe in Mr. English house. Wie viele seiner Kollegen hat auch er sich